Hello YouTube, this is Mhareskie and welcome back to my channel. So, it's 9 o'clock, mag-aayos lang ako. Actually, literal nakagigising ko lang, may mga muto-muto ko sa aking mukha. Magpe-prepare ako, maliligo ako, tapos magbibihis kasi meron tayong gig. It's going to be a prenup shoot. So, wish me luck guys, first time ko to. So, yan lang. Dadalhin ko kayo doon, maliligo muna ako. Pero hindi ko kayo dadalhin sa CR, no? Kasi maliligo ako. Bye-bye! Actually, kagigising ko lang and tapos na yung prenup shoot. So, magbababay na ako. I'll be ending this vlog. See you again sa next vlog ko. Thanks for watching, everyone. Ciao! Alright.